Isinailalim sa state of calamity ang Umingan dahil sa libong residente na lubhang apektado ng pananalasa ng bagyong Krising at patuloy na umiiral na habagat. Ang desisyon ay resulta sa ginanap na emergency meeting ng lokal na pamahalaan at mga ahensya sa bayan, kasunod ng 6,010 na apektadong residente mula sa ilang barangay. Tinalakay din sa pagpupulong ang paggamit ng kaukulang pondo upang matugunan ang pangangailangan ng komunidad. Matatandaan na na-rescue at inilikas ang ilang residente sa barangay poblasyon matapos ang malakas na pagragasa ng tubig baha dahil sa umunoy hindi na isarang irrigation gate noong July 17. Agad na bigyan ng tulong at relief packs ang mga apektadong residente. Patuloy din ang monitoring ng mga ahensya sa sitwasyon sa iba't ibang panig ng bayan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.